up? It's me, Delicious Vlog for today. Tayo ay mag-DIY ng cabinet. So, ito yung gagamitin nating wallpaper, pero meron siyang parang linoleum siya plastic. So, nabili ko to sa Divisoria with 130 pesos only. So, see you guys later. So, ito na guys, yung i-makeover natin na cabinet. So, as you can see, barely paint lang siya. So, ayoko ng kulay. So, nasawa ko sa kulay. So, gusto kong mag-change naman tayo ng kulay. So, I hope na magiging okay to siya mamaya. See you later.